Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng nilagang baka. So, yan po ang mga ingredients natin mga guys. So, sa nakikita nyo, nagpapakulo po ako ngayon ng tubig. Yung once na nakikita nyo na po siya kumukulo, ilagay nyo na po yung pepper. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo dahil yan po ang isang sa amin na meron kami. So, yan po ang ginamit ko. After naman po ng sibuyas, sunod naman po natin yung beef. Once na nailagay na po natin ang beef, ayan po, nakita nyo na brown na po siya. So, hayaan lang po natin siya na lumambot. Pagkatapos lumambot at malaman nyo na malambot na talaga siya, i-add nyo na po yung potato. Kasi kailangan natin, guys, na malambutin yung baka at the same time yung potato at saka yung pork kasi yun yung talagang matagal na lumambot. Kaya yung baka, guys, medyo 30 minutes ko siyang pinalambot para talagang malambot na lang, malambot talaga siya. Sunod naman natin, maglagay tayo ng nor cubes. So ako, nilagay ko dyan, nagdagdag ako ng isa, bali 2 nor cubes na inilagay ko na beef. Para mas malasang-malasa talaga siya. Pagkatapos nyan, maglagay tayo ng fish sauce o patis. Depende sa inyo guys kung gusto nyo magdagdagan ng sabaw. Kung ano ang mas gusto nyo kasi yung sakto lang sa amin yan. And then after nyan, maglagay tayo ng cabbage o repolyo. Napansin nyo guys, wala akong nalagay na sitaw kasi wala akong stock dito at wala akong mabiling sitaw. Kaya yan lang po. Pagkatapos na maluto mo na yung repolyo, ilagay mo na yung Chinese cabbage or pechay bagyo. Yan. Na once na makikita nyo na okay na yung pechay bagyo at saka luto na siya, ready to serve na po siya, ready to eat na po siya guys. Kaya ayan po ang finish na luto ko. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you for watching.